desisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan,
balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Isang magandang gabi po sa ating lahat. Welcome ho sa inyong paboritong online tambayan. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Mga kabalen, mga karehiyon, Justin Dizon po maghatid sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Live ho tayong napapanood ngayon sa ating iba't ibang social media platforms, sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Ganyan din ho sa ating telebisyon nationwide via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao, sa Air Cable Converge Channel 71, ganyan din sa 37 cable partners ng CLTV 36 dito po sa buong Central Luzon, at syempre sa Free TV Channel 36. Balitang may pagagamitan. Live na live din tayo sa ating Facebook pages at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Time check muna tayo, 9:06 o 9:07 na. Ang pagkabasa ko naging 9:07. 9:07 na ng gabi. Yan pong Miyerkules, July 8. Meron ho tayong binabantayang weather condition. Ito pong Super Typhoon Inday na kaninang madaling araw ay pumasok na po sa Philippine Area of Responsibility. Maya-maya makakasama ho natin dito sa ating programa ang Information Officer ng Office of Civil Defense Central Luzon, si Ma'am Lisel Kayanan, para po bigyan tayo ng update kaugnay nitong paghahanda at yung iba't ibang aktibidades po ng iba't ibang lalawigan dito po sa Central Luzon kaugnay ho nitong posibleng pananalasa ng Super Typhoon Inday. Pero bago yan, silipin muna ho natin itong weather forecast ng Pag-asa. Kanina pong bandang alas 6 ng gabi inilabas ito, mga kabalen, mga karehiyon, at valid hanggang alas 11. Narito po si Kuyang Benison mula po sa Pag-asa para po sa ulat panahon. Magandang hapon, ako po si Benison Estareja. Meron muli tayong update patungkol sa ating monitor na si Super Typhoon Inday with international name na Bavi as of Miyerkules po, 5 in the afternoon. Huling namataan po ang Super Typhoon Inday dito po sa may silangan ng Northern Luzon, 1,170 kilometers away as of 4 in the afternoon. May taglay pa rin na hangin na 195 kilometers per hour malapit sa kanyang mata at may pagbugso hanggang 240 kilometers per hour. At kumikilos pa rin po ito pakanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Base po sa ating data satellite animation, wala pang direktang epekto itong kabuuan ng Super Typhoon Inday. However, we're seeing itong southwest monsoon or hanging habagat, unti-unting pinalalakas ang mga pag-ulan dito sa bahagi po ng Visayas and Mindanao. Simula po hapon, ngayong hapon hanggang bukas ng madaling araw, mataas ang tsansa ng ulan dito po sa may Western Visayas, Negros Island region, ganyan sa may Zamboanga Peninsula, patuloy ang mga pag-ulan natin overnight.
ganyan din sa Bangsamoro Region, Socsargen at yung mga nearby areas pa dito sa may Northern Mindanao. So mag-ingat pa rin po sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Yung mga hindi natin nabanggit na lugar sa Visayas and Mindanao, ganyan din sa malaking bahagi po ng Luzon, asahan simula ngayong hapon hanggang bukas ng madaling araw, partly cloudy to cloudy skies, may tsansa pa rin po ng mga pagkulimlim paminsan-minsan at sasamahan din yan ng mga pulupulong mga pag-ulan or pagkita at pagkulog na usually nagtatagal ng 1 hanggang 2 oras. Again, wala pa itong kinalaman directly kay Bagyong Inday. Base naman po sa pinakahuling track ng Pag-asa, inaasahang kikilos pa rin ang bagyo dito po sa may northern portion of Philippine Sea sa susunod po na 3 araw. So nakikita natin, within the next 24 hours, mananatili pa rin po itong sobrang lakas bilang isang super typhoon at maring bukas po ng hapon or gabi ay bahagyang humina ito bilang isang typhoon. However, mananatili pa rin malakas po ito na bagyo, no? From tomorrow up until Saturday, unti-unting aakyat pa ito, no? At pinakamalapit dito sa may extreme northern Luzon, pagsapit po ng Friday ng hapon, around 500 or more or less 500 kilometers po mula dun sa kanyang mata. Patungo po ito sa pagitan ng Okinawa, Japan and Northern Taiwan. Simula po yan sa madaling araw hanggang sa tanghali po ng Sabado at lalabas ng Philippine Area of Responsibility Sabado ng umaga or tanghali. At base rin po sa ating latest track, kung mapapansin po nila sa mga nagtatanong ko ito ba'y maglalandfall pa talaga or maglalandfall pa ba or hindi na, base po sa ating latest track, itong probability cone na tinatawag natin, medyo makipot po siya. No? Nakikita natin na maaaring bahagyang bumaba na lamang or bahagyang umakyat yung sentro mismo ng Bagyong Inday. So kung ipoproject po natin yan, malayo ang Batanes and Babueng Group of Islands dun sa projected cone of probability natin regarding dito kay Super Typhoon Inday. However, isa pa nating manonotice, yung napakalawak naman po na diametro ng bagyo, no? So nasa 1,700 to 1,800 kilometers po across yung kabuuang lawak ng bagyo, which is enough para po i-cover yung halos buong Pilipinas. Kaya mabuti na lamang po, no, at hindi ito magla-landfall at medyo malayo nga yung magiging sentro niya sa ating kalupaan. Pero mahagip pa rin itong malaking bahagi po ng northern and eastern sections po of Luzon sa susunod po na 24 to 48 hours at makakaranas sa mga pabugso-bugsong hangin po simula po bukas. Itong mga merong pong wind signals na makikita niyo po mamaya. No? Ito po yung ating tropical cyclone wind signal number 1. Nananatili po sa may Batanes, gayon din sa may Cagayan, including Babuyan Islands, Isabela, northeastern portion of Quirino, gayon din sa may Apayao, northern portion of Abra, Kalinga, eastern portion ng Mountain Province, eastern portion of Ifugao, maging dito rin po sa may Ilocos Norte, northern portion of Aurora, northern and central portions of Catanduanes, meron din pong signal number 1. So ibig sabihin, possible po bukas ng tanghali masisimulang maramdaman ng ating mga kababayan po dito sa may northern Luzon, Aurora and Catanduanes yung pabugso-bugsong hangin na posible pong makasira or makapagpatumba ng ilang maliliit po na puno at makasira ng ilang parte po ng mga kabahayan po na yari sa light materials. Hindi rin natin inaalis yung chance na magtataas pa tayo ng wind signals number 2 and number 3 by tonight or tomorrow sa paglapit po nitong si Bagyong Inday dito po sa bahagi ng Batanes and Cagayan habang lumalapit nga po ang bagyo. Para naman po sa posibleng mga paulan sa ating bansa for the next 3 days, kung makikita po natin yung southwest monsoon or hanging habagat talaga yung pinakamagkokos po ng mga pag-ulan sa ating bansa. And within the next 24 hours, andyan pa rin yung malalakas na mga pag-ulan dito sa may Sultan Kudarat and Sarangani. Nagsimula na po yan kaninang umaga and possible po by tomorrow morning hanggang sa hapon, malalakas na rin po yung mga pag-ulan dito po sa may Antique and Negros Occidental. So within a 24-hour period, simula po ngayong hapon hanggang bukas ng hapon, posibleng umakyat yan sa hanggang 100 millimeters na ulan. So equivalent po yung ulan na ito sa 50 to 100 liters po na dami ng ulan per 1 square meter po, no, dun sa mga lugar natin na nabanggit at posible itong mag-cause sa mga pagbaha sa mga low-lying areas at pagguho naman ng lupa sa mga bulubundukin na lugar dito sa mga nabanggit natin. Yan po ay dahil sa hanging habagat. Simula po bukas naman ng hapon hanggang sa Friday ng hapon, nakikita natin na mas dadami pa yung mga lugar na magkakaroon po ng mga pag-ulan dahil sa pinalakas or enhanced southwest monsoon nitong si Bagyong Inday. Nakikita natin yung mga lugar na may kulay dilaw, yan po ay 50 to 100 millimeters. Kabilang na dyan ang Occidental Mindoro, simula hapon magkakaroon ng paminsang-minsang malalakas na ulan. Gayun din ng Palawan, Antique, Iloilo,
Guimaras, pababa ng Negros Occidental, Negros Oriental, at maging dito rin po sa mga probinsya ng Zamboanga del Sur, Lanao del Norte, and Lanao del Sur. Mataas po ang tsansa ng mga pagbaha sa mga mabababang lugar at yung pag-apaw din ng mga ilog, possible din po sa mga lugar na ito, at sa mga bulubundukin na lugar, mataas ang tsansa ng pagguho ng lupa. So make sure po na nakaantabi tayo sa mga updates ng Pag-asa, especially yung ating mga advisories and heavy rainfall warnings. Pagsapit po ng Friday afternoon, ito nga yung time kung saan pinakamalapit ang bagyo doon sa may extreme northern Luzon. Friday afternoon up until weekend, meron pa rin po tayong aasahang mga pag-ulan dahil kahit sabihin na natin na papalabas na po ng par by Saturday itong si bagyong Inday, makikita natin na magpapalakas pa rin po ito ng southwest monsoon at magkokos pa rin po ng mga pag-ulan. In fact, may chance rin po na tumaas pa hanggang 200 millimeters ang dami ng ulan simula po Friday ng hapon. Ito ay sa mga probinsya ng Occidental Mindoro and Antique. So ito po ay hanggang 200 millimeters or 200 liters per 1 square meter po ng mga kalupaan doon sa mga probinsya na yon. Samantala, yung ating yellow naman po na nakikita nyo, ito po ay 50 to 100 millimeters pa rin, posible pa rin mag-cause ng paminsan-minsang malalakas na mga pag-ulan, particular na sa may Zambales, Pampanga, Bataan, Bulacan. Maging dito rin po sa Metro Manila, yung peak ng mga pag-ulan natin, Friday and Saturday. Pababa po ng Cavite, Batangas, dito rin po sa may Oriental Mindoro, Romblon, Palawan, sa may Visayas, kabilang ng Aklan, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Lanao del Norte at Zamboanga del Sur. So babalikan ko lang po yung kahapon or yung previous slide. Bali po by Thursday or tomorrow, inaasahan natin na meron pa rin kalat-kalat na ulan and thunderstorms. Yung mga hindi natin nabanggit na lugar po, no? So we're talking of Batanes, Cagayan, and Apayao. Yan po ay direktang epekto na nitong si Bagyong Inday. Paminsan-minsan malalakas po ang mga pag-ulan dyan. For Metro Manila by tomorrow, medyo makulimlim na po ang panahon at mas dadalas na yung mga pag-ulan, lalo na sa dakong hapon hanggang sa gabi na po yan. Gayun din sa may Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, natitirang bahagi ng Mimaropa, rest of Western Visayas, rest of Zamboanga Peninsula, and rest of Bangsamoro Region. Ito po ay magiging mga pag-ulan po natin by tomorrow morning, mga light to moderate rains naman. Then pagsapit po ng Friday, inulit natin, Friday and Saturday yung peak ng mga pag-ulan sa ating bansa dahil po sa habagat. At sa araw po ng Biyernes, may aasahan ding mga kalat-kalat na ulan and thunderstorms bukod dito sa mga lugar na ito. Dito po sa natitirang bahagi ng Luzon, natitirang bahagi ng Visayas, at natitirang bahagi ng Zamboanga Peninsula, maging yung mga nearby areas dito sa may Northern Mindanao. Asahan po yung mga light to moderate with at times heavy rain. So mag-ingat na rin po sa banta ng mga flash floods or landslides, especially given po na ilang araw na magkakaroon ng mga pag-ulan doon sa mga lugar na yon by Friday. Para naman po sa delikadong hangin, galing po dito sa southwest monsoon or hanging habagat, plus yung outer part or yung periphery na tinatawag nitong si Bagyong Inday, possible po yung pabugso-bugsong hangin tonight. Dito po sa may Zambales, Bataan, ganyan sa Calabarzon, most of Mimaropa, Bicol Region, at sa halos buong Visayas at halos buong Mindanao. At pagsapit po bukas at sa Friday dahil sa malawak na bagyong Inday plus yung malawak na epekto ng enhanced southwest monsoon, pagsapit po bukas hanggang sa Friday, halos buong bansa meron din mga pabugso-bugsong hangin. At pagdating naman po sa mga pag-alon, meron na tayong nakataas na gale warning or banta sa mga delikadong or babala sa mga delikadong alon. Hanggang 4.5 meters po itong mga nasa may eastern coast ng Luzon and Visayas, kabilang ng Batanes, northern and eastern coast of Cagayan, kabilang na yung Eastern Babuyan Islands. Ganyan sa baybayin po ng Isabela, northern Aurora, Pulilio Island sa may Quezon, ganyan din sa may eastern coast of Camarines Norte, particularly yung Vinsons, northern and eastern coast ng Catanduanes, at sa northern and eastern coast of northern Samar. So yung 4.5 meters po, equivalent po yan sa 1.5 palapag ng gusaling taas sa mga pag-alon na siyang delikado for all types of sea vessels. So maaari po kayong pagbawalan pumalaot dahil sa delikadong alon mapa anong size man ng inyong mga sasakyang pandagat. Other areas hanggang sa araw po ng Sabado, posibleng mas malalakas pa yung mga pag-alon natin. Dito po lalo na sa may baybayin po ng Northern Luzon at medyo tumataas yung mga pag-alon natin sa Friday and Saturday. Dito naman sa may West Philippine Sea dahil sa unti-unting paglakas ng southwest monsoon. So may tendency rin po na magkaroon ng mga suspensions. So makipag-ugnayan lamang po sa inyong mga local coast guards for your safety na rin po. At yan muna latest mula dito sa
Forecasting Center po ng Pag-asa. Bago po tayo magtapos, isang paalala lamang po sa ating mga kababayan na mag-prepare na po as early as now, no, kung kayo po ay maapektuhan ng malalakas na hangin sa may northern and eastern Luzon. I-reinforce na po yung ating mga kabahayan at yung mga kababayan po natin na uulanin sa mga susunod na araw all the way hanggang sa weekend is make sure po na alam natin kung ano yung mga lugar na posibleng bahain at makipag-coordinate sa inyong mga local government units kung kinakailangan po ng rescue or evacuation. Muli po ako si Benison Estareja. Mag-ingat po tayo. Maraming salamat Kuyang Benison Estareja ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ayan ho mga kabalen, mga karehiyon, as of 5 p.m. ngayon pong Miyerkules, nakataas po yung signal number 1 dyan ho sa mga bayan ng Kasiguran at Dilasag sa may lalawigan ho ng Aurora. At itong mga pag-uulan naman, kung we're talking about Central Luzon, posibleng maranasan ng malalakas na pag-ulan sa ilang bahagi po ng Zambales bukas ng hapon. At gayon din sa Bataan, ayon ho yan sa ating Weather Bureau, habang Biyernes hanggang Sabado naman, yung iba pang bahagi ng Central Luzon, kasama ho riyan yung Pampanga, ganyan din ito pong Bulacan at Bataan. Para ho bigyan tayo ng update kaugnay naman ng ginagawang paghahanda ng atin pong pamahalaan sa pangunguna po ng Office of Civil Defense sa Central Luzon. Dito po sa ating rehiyon, makakasama po natin si Ma'am Lizelle Kayanan, ang kanila pong Information Officer. Isang magandang gabi, Ma'am Lizelle. Magandang gabi Sir Justin at magandang gabi rin po sa ating mga karehiyon na nanonood at nakikinig sa atin sa oras na ito. Opo. Ma'am, una sa lahat, maraming salamat sa pagpapaunlak po. Alam namin na talaga nagbabantay din kayo at kahit mag-aalas 9:30 na ng gabi, ito, naka-live pa din tayo. At ano po yung ginagawang, kumusta na yung kahandaan ng iba't ibang unit po ng ating pamahalaan pagdating po dito sa posibleng epekto ni Bagyong Inday? Yes po, kasalukuyan po naka-raise sa Blue Alert status ang ating Regional Emergency Operations Center or EOC. Ibig sabihin, mas pinaigting po natin yung ginagawa nating 24/7 monitoring sa posibleng epekto ng Bagyong Inday dito po sa atin sa Central Luzon. Tama po yun, naka-raise ang signal number 1 sa bayan ng Dilasag at Kasiguran based dun sa 5 p.m. na data po ng Pag-asa. And hindi man magla-landfall, sabi ng Pag-asa, possible, hindi man mag-landfall ang ating bagyo, pero inaasahan po natin na palalakasin nito ang habagat at magdudulot ng pag-uulan po dito sa atin sa Central Luzon. Base nga po sa data po ng MGB, 247 barangays sa probinsya ng Tarlac, Zambales at Bataan ang susceptible sa rain-induced landslide at flooding. Kaya naman po ang ating pagbabantay ay patuloy po nating ginagawa. Kasama po ang ating mga provincial DRM offices na ang ilan po sa kanila, particularly ang Aurora at Bulacan, ay naka-raise na din po sa Blue Alert status. Kahapon nga po, Sir Justin, ay nagkaroon tayo ng PDRA or yung Pre-Disaster Risk Assessment. Kahapon pa lamang, pinag-usapan na natin ano ba yung possible na maging effects po ng bagyo sa atin sa Central Luzon. Kaya po, patuloy ang paalala ng ating officer in charge at chairperson po ng RDRMC na si Ma'am Shelby Ruiz, na ngayon pa lamang po i-assess na ng ating mga lokal na pamahalaan kung kailangan na tayong mag-conduct ng preemptive evacuation para at least ma-ensure po natin anuman ang maging epekto or yung mga kababayan natin na nakatira sa mga flood-prone areas or sa mga landslide-prone areas ay ngayon pa lamang po or bukas ay ma-evacuate natin sila para at least maiwasan po natin yung ating mga casualties at ma-ensure po natin yung safety ng ating mga kababayan. Sa kasalukuyan po kaninang umaga at patuloy po na ginagawa hanggang bukas ay hinahanda na din ng ating mga lokal na pamahalaan yung kanilang mga evacuation centers. In case na meron po tayong mga kababayan na kailangang mag-evacuate, ay ready po yung ating mga evacuation centers. And for the information po ng ating mga karehiyon, merong higit na 700,000 na relief items na naka-standby po ang DSWD. At ito po ay nakapaikot na din, naka-preposition na sa iba't ibang probinsya dito sa Central Luzon. Maliban po dun sa mga food items natin, ay meron din tayong mga non-food items, ang OCD, ang DOH na naka-ready po in case na kailanganin pong i-distribute sa ating mga affected na mga kababayan. Ayan, napakagandang pakinggan na nakahanda po itong mga gamit, yung mga food items din, kahit mga gamot para po sa mga kababayan. Ma'am Lizelle, ito alam natin yung kahandaan dapat nagsisimula rin sa
tahanan. Ano? If we are anticipating a super typhoon, posibleng hindi maglandfall, pero sabi ng Pag-asa, paghandaan yung malalakas na ulan kasi factor din yung habagat. Ano po yung dapat ginagawa ng ating mga karehiyon? Sa mga oras na ito, ano na yung dapat naka-ready? Ano na dapat yung meron sila? Or pwede pa nilang ihabol kung may oras pa ba? At dapat pang ihabol, ma'am? Maganda po 'yan yung question natin and gano'n din magandang paalala ito sa ating mga kababayan na ngayon pa lang i-ensure natin 'no, yung tinatawag po nating go bag ay naka-ready. Ibig sabihin dun sa go bag meron tayong mga supplies na kakailanganin natin in case na hindi tayo makalabas ng ating mga bahay, ay meron po tayong food supplies na aabot ng hanggang 3 araw. Kung bukas po ay maganda pa ang panahon at kaya pa nating lumabas, bukas siguro ng umaga ay bumili na tayo ng ating mga gamit, i-ready na po natin and kung hindi naman kailangang lumabas po ng ating mga bahay ay wag na po tayong lumabas para ma-ensure din yung safety. And kasama po sa mga family preparedness na pinupush natin 'no, ay ang kanya-kanyang pamilya ay dapat po maging maalam sila or alam nila kung saan kailangang lumikas in case 'no, saan yung ating mga evacuation areas, evacuation routes para alam nila kung saan sila lilipat. Gano'n din po dapat alam natin anong mga hotline numbers ng ating mga Yan. ahensya tulad ng ating mga DRM offices, yung ating PNP, yung ating BFP, para in case na kailanganin po natin ng rescue, ay alam po natin ang tatawagan. And hindi na natin kailangan pa, kung meron po tayong mga narinig 'no, na paalala or nagpaalala na ang ating mga LGUs, ay makinig po tayo sa mga tamang sources ng information. Iniiwasan natin yung mga fake news 'no, dun po tayo sa mga LGUs, yung mga science-based agencies and mga mapapagkatiwalaang mga news sources po tayo, makinig ng mga balita at kumuha ng impormasyon. Ayan. Oo. Dito po sa CLTV, tuloy-tuloy naman yung ating paghahatid din ng impormasyon para po sa ating mga kababayan. Ma'am Lizelle, meron na lang tayong konting oras. Paalala na lamang siguro sa ating mga kababayan bago po itong inaasahan ding mga pag-uulan na darating at posibleng maranasan dito sa ating rehiyon. Salamat Sir Justin 'no, isa pa rin po pala sa ating mga gustong i-share na information ay bukas ay nagsuspende na po ng klase ang Yan. probinsya ng Aurora. Ibig sabihin wala pong pasok sa mga paaralan sa probinsya ng Aurora. And gano'n din po patuloy ang aming paalala na meron po tayong bagyo na binabantayan kaya patuloy po ang ating pag-iingat especially sa ating mga kababayan and sa mga kababayan po natin na nandun sa mga tinatawag nating mga risk prone or flood prone or landslide prone areas. Makinig po tayo, makipag-ugnayan po tayo sa ating lokal na pamahalaan para kung sakali po nating kailangan lumikas ay makakalikas po tayo. Lagi po nating tandaan ng ating pamahalaan ay nakahanda para tumulong sa ating mga kababayan. And let's all remember na ito po ay hindi lang responsibilidad ng pamahalaan, tayo po ay magtulong-tulong para ma-ensure ang safety po ng bawat isa, lalo na ngayong binabantayan po natin ang bagyong Inday dito sa Central Luzon. Maraming salamat po, Ma'am Lizelle Cayanan, Information Officer ng OCD Central Luzon. Mag-iingat po kayo at regard sa mga kasama sa OCD. Maraming salamat sa inyong ginagawang serbisyo sa ating pumbayan. Thank you sir, ingat din po kayo. Salamat po CLTV sa pakikipag-partner sa amin sa pagbibigay ng information sa ating mga karehiyon dito sa Central Luzon. Yan po mga kababayan, mga karehiyon, si Ma'am Lizelle Cayanan, ang Information Officer ng Office of Civil Defense dito po sa Central Luzon. Time check muna tayo, 9:27 na. Ipopost ko dun sa link or i-up natin yung mga disaster numbers para po ma-save nyo rin upang sa gayon madaling makatawag sa oras po ng pangangailangan. At gaya ho ng nabanggit ng ating bisita dito sa ating programa, mahalaga po yung kahandaan magsimula rin sa ating mga tahanan. Kaya yung mga go bags, ayan, pwede rin i-prepare na yan. Meron po tayong ipinost din. Ililink ko din dito sa live stream natin para makita ninyo ano yung listahan ng dapat meron kayo. Muli po, ako'y magpapaalam na 9:28 na ng gabi sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po ang news stream. Ako po si Justin Dizon. Maraming salamat po. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon.